Sa pangalawang pagkakataon ay naganap ang MOA signing sa pagitan ng Miss Earth International at Laos Group of Companies para sa gaganaping swimwear competition. Ang pambato ng Pilipinas gagamitin daw na hakbangang kompetisyon upang maipakilala ang kanyang plastic innovation advocacy. Magbabalita si Angelica Cara ngayon. Dahil sa pangalawang pagkakataon, muling gaganapin dito mismo sa Laos Group Event Center, isa sa mga prestihiyosong events place dito sa Central Luzon, ang swimsuit parade and resort wear competition ng isa sa mga kilalang international pageant, ang Miss Earth. Nilagdaan ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Carousel Productions Incorporated, organizer ng event, at Laos Group of Companies. Once again, we are very happy that they have chosen us again to have the Resorts Wear competition, and this is an international pageant. No? So Laos Group is very privileged to having been part of this activity. Magpapasik laban sa darating na Oktubre ang 84 na nagagandahang kandidata mula sa iba't ibang parte ng mundo. May tema itong Goddesses of the Earth. Isa sa mga present sa MOA signing, ang pambato ng Pilipinas na si Silvia Celeste Cortesi. Ayon sa kandidata, gagamitin niya ang Miss Earth International Competition upang maisulong ang kanyang environmental advocacy. My advocacy is plastic innovation. So it focuses on recycling plastic and different way on how we can use plastic. For example, plastic can be used for building roads or house. We have to focus not only on the beauty physically but also of our advocacy and how we can up the environment. Ang Miss Earth ay isang annual International Environment Themed Beauty Pageant na nagsusulong ng kaalaman ukol sa pangangalaga sa kalikasan. Kasabayan ito na iba pang naglalakihang international beauty pageants kagaya ng Miss World, Miss Universe at Miss International. Ang makokoronahan bilang Miss Earth ay mangunguna sa pagsusulong ng environment preservation sa loob ng isang taon. Ang tatanghaling Miss Earth 2018, ang tatayong ambassador ng Miss Earth Foundation, United Nations Environment Program at iba pang environmental organizations. Lalahok din siya sa mga proyekto ng mga environmental department at private sector, particular ang Greenpeace at World Wildlife Foundation. Lubos naman ang paghahanda sa magiging programa ng Miss Earth 2018, Swimsuit Parade and Resort Wear Competition na gaganapin sa Laos Group Event Center sa darating na October 24. We would like to invite everyone this October 24, 7 p.m. at the Laos Group Event Center for the Miss Earth 2018 Swimsuit Parade and Resort Wear Competition. See you there! Kasama si Jerisa Valeriano, Angelica Cara, Central Luzon News.